Problem number 3 of the differential equation of genus under the chapter 2. So, the problem is the 3 times 3x squared plus y squared dx minus 2x and y dy equal to 0. Which is, uh, magle ka ng variable katulad nung kanina na y equal to bx and dy equal to bdx plus xdb. So, copy mo lang yung 3. Yung problem natin na 3, multiply kay 3x squared plus y squared na, ano yung, ano yung, yung y mo? Yung bx. Kaya, lagay ka ng 2. Naka, dx. Yan. So, minus, 2x times bx. Kasi, yung y mo is yung bx. Then, multiply kay dy, which is yung, bdx, plus, x, db. Equal, to 0. So, yan. Nag-iit dito. So, yung next, simplify 3 times 3, is what? 9 9x squared 3 times cb is what? 3b squared x squared kasi naka exponent yan na to diba? so magiging dali na so ano yung next? ito sa kabila lagyan natin ng ano to? nito ano by dx ito 2x times bx is magiging what? 2bx squared then multiply kay bdx plus x db into 0. Then simplify natin. 9x squared plus 3b squared x squared maka dx. Yung negative 2b x squared multiply kay b dx magiging negative 2b magiging squared yung b kasi b times b is b squared. So magiging magkakaroon na siya ng exponent na 2 dx. So yung negative 2b x squared multiply kay x db magiging what? Negative 2bx cubed. Kasi mag-add na yung exponent ng x sa x squared. So, db equal to 0. So, i-combine natin yung dx. So, lagyan naman natin ng bracket. Na x x squared plus 3b squared x squared. Then, yung isa na negative 2b squared x squared naka dx. Pinaktor natin yung dx. Minus 2b 2bx cubed. Yan. Then, naka db equal to 0. So, ano next? Tingnan niyo yung problem. Yung problem na rin is com common yung b squared, b squared, x squared, at b squared, and x squared. So, 3 minus 2 is what? Equivalent of 1. So, 9, x squared, positive, b squared, x squared na lang dito sa dx, di ba? Kasi, pareho yung variable. So, pa 3 minus 2 is 1. So, may coefficient dito na 1 So, ano yung next? Yung isa is 2x lang naman yan. So, 2, 2bx, cube pala, db, is equal to 0. So, factor natin yung x dito. Kasi, tapos na yung rule ni homogeneous, papasok si separable variable, no? So, yung factor natin yung x, kasi, oh, common yung x, dito. So, kasi hindi naman pwede i-integrate mo yung B, mag-respect sa DX. So, dapat kapag i-integrate mo yung B, doon mag-respect kay DB. So, factor natin yung X squared. 9. Eh, 9. Tama, tama rin, 9. 9 plus B squared DX. Then, dito, i-factor natin yung, yung X cube. Diba? Papactor lang natin yung X cube. X cube. Then, dito, 2B. Tama? DB. Equal to 0. Divide natin by what? by x cube para matanggal itong x cube kasi kailangan natin tanggalin si x cube x cube kasi hindi mo naman siya ma-integrate kapag nag-respect sa db so kailangan natin tanggalin hindi to kailangan natin tanggalin yung 9 plus b squared okay multiply by what 9 plus b squared tama so tanggal na ito tanggal na rin ito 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 so ano yung natira dito yung x squared divide x cube is what 1 all over x kasi low exponent tayo di ba So, dx, yung matira dito, ang magiging all over na yun, yung x. Kasi, dinivide mo yung x squared sa x cubed, no? So, 2 minus 1, 1 na lang. So, ibig sabihin, 1x lang yung matira dito. So, dito, matatanggal yung x cubed kasi divide mo sa x cubed. Wala na, diba? So, ito, 2b. Divide mo dito. 2b. So, 9 plus b squared db. So, yan. So, integrate na lang. So, ganun lang yung kadali. So, ano yung next? Integrate mo yan. dx all over x is equivalent of what? Equivalent of ln of x. Tama po. ln of x yan. So, maging ln of x yan. So, ito. Paano ito? Anong gagawin mo dito? So, magsasubstitution method tayo. Ano yung ililet natin? Maglet tayo dito by let u is equivalent of what? 9 plus b squared. Tama po. Kasi para makancel natin si 2b sa taas. So, the derivative of u, du, the derivative of 9 plus b squared is equivalent of 2b db. Or simply, du all over ganyan. Tama? So, yan. So, yan. substitute natin. Ito, na-integrate na, na tayo dito. Kapag integrate na tayo, ang integral ng dx all over x is ln of x. Pero dito, hindi pa. Kasi isa dito sa method tayo. Yung toyo sa toyo toyo tobi pala. Sorry, sorry. Tobi b taas. Ano yung DB? Ang DB mo is ito na, yung value ng DB. Ito na pa yung value ng DB. Kaya ang lalagay na lang natin dito is DO all over. Ito ilagay mo na lang dito para isa na lang madali lang sa i-divide. So ito lang ang value ng DB is DO all over 2B. So ang value ng DB, DB man ito, so ang value niya is DO all over 2B ay natin dito du all over 2b tama po so yan then all over natin by what all over natin by 9 plus b squared cool. ano ba yung 9 plus b squared cool? di ba yan po yung u inilate natin so u na lang yung ilalagay natin dito equal to 0 tama so ang gawin natin ilalagay natin doon sa unahan dito para malaking space natin so copy lang yung kanina post lang So, ano yung next? Kanina, integral of ln of x yan, di ba? ln of x. Yung kanina, yung integral nito, di ba ito, tignan nyo, ito, matatanggal na ito eh. Matatanggal na, kasi i-divide mo yan, di ba? 2b multiply du, divide 2b. Kaya ang matira yung du. All over, u. Yun na lang yung matira. So, dito ang matira, minus integral of what? du all over u equal to 0. So, integral mo yan. Constant yan, di ba? So, ln of x the integral of du over u is ln of u the integral of 0 is c so maglalagay ka na lang ng ln of c for what reason Siyempre, kailangan natin ipatas yung degree natin by separable variable so matatanggal din naman yung ln hindi naman importante yan so pinakita lang natin na gumagamit tayo ng properties of exponential so ano yung next ang next po is ang operation is negative so alam natin ang properties of uh, logarithm pag uh, naka minus, ibig sabihin division siya. Yeah. So magiging division yan. So lagay mo na lang yung ln of what? ln of x yung nauna minus ln of u. U na lang kasi pareho naman siyang ln. Kaya isa na lang yung ln. Doon sa separable variable nakita nyo naman kung anong ginagawa natin. So ln of what? ln of x all over u. Ano ba yung u? Ang u po is yan yung 9 plus b squared. Ni Nilate mo. So 9 plus B squared. Okay ba rin ito? C. So, properties of yung exponential, tatanggal na po yan. So, ang natira, yung x, all over what? 9 plus B squared, equivalent, equal to 0. So, ang next? Ang next po, sir, kukunin po natin yung value ng B. So, sir, ano pa yung value ng B? So, balikan natin yung substitution. para natin makuha yung value ng B? Kung ang Y, ang para makuha yung value ng B, mag-divide both sides ka by X. So, magiging value ng B dito, is y all over x. Kasi i-divide mo both side by x para matanggal yung x. At this time, makukuha mo yung value ng b na y equal to x. y equal, eh, y all over x pala. So, ang value ng b, ilagay natin dito. So, x dito, x, 9, plus, b is called, ano yung b? Yung b po is y all over x. So, y all over x, quantity is called, equal to z. So, simplify po natin. x, global 9, plus, Oh, y all over x quantity squared is equivalent of y squared all over x squared equal to z. Then ito, i-multiply mo by 9. Kaya ang mangyari, mag-multiply po natin yan, ang magiging ano po natin, x squared times 9 is magiging, copy lang natin yung x dito, all over, x squared times 9 is 9x squared, then plus y squared all over x squared equal to C. So, yan na po. So, hindi pa po, po yan sagot. So, ano yung next? Ang next po natin is, do na po natin. So, ang next po is, marireciprocal po ito. Pag nareciprocal po yan, magiging what? Magiging X all over. Copy mo yung 9. Ang ano pala ito, oh. tama din ba? Wait lang. Tama, marireciprocal yan. So, tignan nyo po. Yung, ano, di ba Kanina, magkaroon ng fraction yun na number. So, ganito yan. So, magiging, pag na-reciprocal ito, kasi mag, ito, wala itong talag, wala talagang denominator. Ito kasi buong fraction. Ang magiging denominator ng 9y squared or y squared is yung x squared. Kaya ito, ang magiging denominator niya is what? Yung 1. Kasi ma-reciprocal yan. So, ito magiging pag na-reciprocal ang ma mas mauna yung x squared kaya may mas mauna yung x squared pinakita ko lang yung step by step x squared by all over what 9 x squared plus y squared equal to z then yun x, x times x x times x squared alam natin low of exponent multiplication ng parehong variable mag yung exponent which is may exponent na 1 yung x kaya magiging what magiging x cubed x squared times x is x cube All over 1 times 9 squared plus y squared is 9 x squared plus y squared is equal to c so ano pa yung next simply mul multiply na po natin yung denominator dito pwede ka mag eliminate para matanggal yung 9 x squared plus y squared mag multiply ka ng ganito rin pero kung gusto mo i-direct mo na i-multiply mo na yung buong denominator mo sa kay c kaya ang magiging sagot is x cube equal to what? C times, ano yun siya? 9 x squared plus y squared. So, yan na po yung sagot. Ito, mo multiply mo lang kay C. So, yan po yung final answer natin sa problem number 2.